Hello mga dudong, mga inday! Ito na naman si Inday Bibi. So ngayon tayo ay gagawa ng ating chicken oil. Okay, so umpisa na natin ang ating paggawa. Bubuksan ko ng aking kalan, ang ating apoy, iyan, ang aking sikawali. Ito yung ginamit ko sa aking chicken oil kasi parang mas comfortable ako dito dahil medyo malalim siya at medyo malaki-laki siya. Okay, so ngayon ay medyo mainit na yung aking kawali. Maglalagay lang ako ng aking oil, mga 1 cup ng ating oil. Maglagay lang tayo ng 1 cup. At meron ako dito, habang pinapainit ko yung aking mantika, ay maghahanda ako ng aking bawang. Nahugasan ko na ito, so balatan ko na lang siya at pipit-pitin ko. Isang dikdik lang. Okay, then balatan lang natin yung ating sibawang. Okay, so ilagay ko lang dito ating sibawang na nabalatan. Isang pitpit lang siya, so parang ganito lang. Mukhang mainit na yung aking simantika. So ilalagay ko yung aking chicken skin. So meron ako ditong chicken skin at mga taba-taba ng manok. Ganito kadami yung aking chicken skin. Ilagay natin yan siya dyan. Layo-layo lang at baka mataskan kayo. Oops, masayaw. Yan. And then i-medium high lang natin yung ating apoy. So, ilagay natin ang ating sibawang. Uubusan natin yon. At meron ako ditong tanglad. Hiwain ko lang tong tanglad natin sa gitna. Okay? And then, pitpitin natin siya. Lagay natin ang tanglad dyan. So, ayan. Pagkatapos natin mailagay yung ating tanglad. Oops. Siya po ay nadanasik. Kaya dahan-dahan lang. Ilagay natin ang ating dahon ng paminta. Ayan, may dahon tayong paminta dyan. 4 na piraso. Susunod naman natin ang ating buong paminta. Kalahating kutsarita ng ating buong paminta. And then, maglagay ako ng aswete. Ang meron ako dito ay, tarang! Ayan. So, maglagay lang ako dito ng, siguro mga 1/4 lang ng aking kutsara para magkulay-kulay siya. Ayan. 1/4 ng kutsara ko, ang aking aswete powder. At ayan, halu-haluin lang natin yan. Hayaan natin hanggang sa maluto yung ating chicken skin. Lumayo ako kasi, baka ako matalsikan. Masira ang ating beauty. Okay, so antayin lang natin na maluto yung ating chicken skin. And then, pwede natin patayan ang ating si apoy. So, ayan guys, so, may chicken oil na ako. May chicken skin pa ako. O, diba? Ang saya-saya. So, ayan, pinatay ko na at natapos na natin gawin ang ating chicken oil. Ayan, tinanggalan natin yung mga nakahalo sa kanya. At sinalin lang natin dito sa lagayan, sa malinis na garapon, ang ating si chicken oil. At sinala ko pala, hindi ko na ipaikita kung nasala ko na pala ang aking si chicken oil. Thank you for watching my video and don't forget, subscribe to my channel and like and share ang ating oil chicken oil. Ayan.